So, ngayon guys, totonan na natin yung carb niya. Ang una sa first step sa pagtotonan ng carb, sisikapan natin yung air mixture screw. Ito yun, sa pinakamasikip niya. Guys, dalawang paraan ng pagtotono, yung mano-mano lang. Kakapain natin yung pinakamagandang tunog ng makina. Yung isa naman, may mga tools na tayong gagamitin. May mga yung tachometer para sa RPM niya. Dito sa minor, yung tamang minor niya. Tapos yung vacuum gauge. Ito. Sataksak natin yun dito sa may walang vacuum siya dito. Sa may manifold niya yun. Usually sa may manifold niya, sinasaksak yun para malaman yung vacuum niya. Dito sa case yung Racal, sa manifold niya walang vacuum na yung pwedeng lagyan ng vacuum gauge. Pero may paraan niya kung paano malaman. Pero tayo, gagawin lang natin yung mano-mano. Kakapain natin, sinarado natin, tapos tataas natin yung minor. Para pag start niya, hindi siya mamamatay. Nakataas na yung minor, sususiyan natin, papaanda rin natin. Mataas yung minor natin. Pakinggan nyo hindi stable. Iikutin natin ng 1/4 itong air mixture. Medyo nagbago. Ikutin natin ulit. Medyo naging pino lalo yung tunog. Ikutin natin ulit. Mas naging pino yung tunog niya. Ikutin natin ulit. Medyo ikutin natin ulit. Kapag nyo medyo bumaba, medyo pumangit, ibabalik lang natin sa kanan ulit. Masarap. 1/4. Guys, halos 1 turn lang nagawa natin. Yun kasi pagka lumagpas na yung 1 turn and 1/4, bumababa na yung ano niya. Pabago-bago yung minor niya, hindi na siya pino. Pagkatapos ng 1 turn lang sa may air mixture screw, 1 turn lang, 1 full turn, ano, yun ang tono niya ngayon. Tapos kaya na bala mag-adjust ng minor ng gusto niya. Pwede niyang babaan. Pag binabaan, mamamatay. Tapos babalik natin dito. Ayan, sa minor niya. Patahan rin natin. Ayan guys. Para mas malaman natin yung kung tama yung pagtono natin, magpa-plug reading tayo. Tatanggalin natin yung spark plug. Tatanggal tayo spark plug. Dito mamaya, palamigin lang natin onte, tapos lilinisan natin, tapos papaanda rin natin para natin kung lean or rich mixture yung ating spark plug. Palamigin lang natin. Guys, ito na. Tatanggalin na natin yung spark plug, lilinisan natin, lilihain natin, tapos ibabalik natin. Tapos papaanda rin, tiyan natin yung tune natin kung
Lean ba, rich, o optimal lang yung sunog ng tune natin sa carburetor. Tanggalin na natin. Ito, may patanggal tayo. Ito, kadalasan kasama to sa mga motor. Kasama na to, tsaka yung screw. Tanggalin na natin. 14mm. Ayan, no? Makikita nyo, umaabot yung dito yung gas natin. Ayan, naanuan ng gas, malabas yung gas dito, yung premium gas. Tapos ba yung sunog niya, ayan, sobrang itim. Ang lakas sa gas, ayan. Ang lakas sa gas yung tune natin. Pero pagka nagdagdag naman tayo ng hangin, medyo umiiba. Ito yung tune yung nakaraan. Linisan lang natin. And guys, okay na. Nalinis na natin. Tapos babalik na natin sa spark plug.
Ayan. Okay na. Hello guys, ito na. Titignan natin yung reading ng spark plug. Tinakbo ko na yan 10 minutes. Tapos pinalamig ko na rin yan. Titignan natin yung reading ng spark plug ngayon. Ayan. Ayan siya guys. May mga pula-pula pa nung ano. Tapos ayan. May itim na may itim. May itim. May itim. Rich siya, rich. Rich mixture. Ayan. May itim masyado. Ayan. Pinunasan ko. Tapos papatakbuhin ulit natin ng mga 5 minutes dito sa assistant ko. Dead joke, pinsan ko. Papatakbo natin sa kanya ng 5 minutes. Tapos check natin ulit kung nagkulay kalawang na ba yung target nating mixture ng spark plug. Okay. Babalik natin. Ayun guys, mag-ikot lang tayo siguro ng 1/8 lang, 1/8 turns lang dito paluwag. Gawin natin bago i-test ride ang piston ko.